Hello, mga Mars! We're on our way to Kids School. And today, she's gonna be performing together with her classmates. They're gonna dance and I'm gonna watch. Pero mamaya pa yun. 2 o'clock. Say hi! Magandang itapit ngayon. Ang layo dito kasi sa sa New Zealand. Pwede kasi maglakad ka papuntang school kasi hindi naman nakakatakot paglakad dahil malalaki yung mga kalye. Ayan. Meron namang walking area. Mahaba yung gutter nila. Hindi katulad sa Pinas na yung gutter napaka near the house yung parang ganon. Yung island na ganon. Dito may walking space yung mga tao. Tsaka dito pag pedestrian ka, pinaprioritize ka nila. Hindi katulad minsan dyan sa Pinas, pag pedestrian ka, kahit nasa pedestrian lane ka, bubungguin ka pa rin. Ang ingay. Oh. Yes! Wala. Charot. And now we're gonna make tawid. Dali. Kasi yung school niya nandun sa kabila pa. This is what I'm doing every morning. Kasi ang school niya ay malapit lang. Exercise in the morning. Ganyan din ako. I was that skinny when I was okay lang yan para mabilis kang binili ni mami to. Ito daw yung small size. Ang laki-laki up to malapit na. Si daddy mo nga at saka si tita Tricia mo ganyan din ka. Oo, at saka ako din. Kaya lang, pag lumalaki na, syempre, tumaba na ako. Kasi ang dami. Hindi nga kahit nga ayokong kumain mataba ako Bakit ganoon mga Mars? Pagka nakakaedad ka, no? Yun nga, mataba ka ng pakunti-kunti. Ako nga, hindi ko napansin tumaba. Hindi ko napansin na tumataba na pala ako. Kasi ayaw mo tumakbo ako. Tumatakbo na nga ako Ayaw mo tumakbo Yes, kasi pag nagkakaedad, kaya nga you have to watch what you're eating. Aray ko. Parang lola naman yan. Paano yan? Ay, hindi naman ako yung lakad. Ano ka? Ang bilis ko kaya maglakad. Pag late ako, mabagal. Hindi. Pag hindi naman late, Kaya nga kailangan ingatan natin ang ating kaseksihan. Baka mamaya magmukha tayong lumba-lumba imbis na sexy. Well, pag nagkakaedad ka talaga, ganun talaga ang mangyayari. Pwera na lang dun sa mga anak ng Diyos na gifted na kahit anong kainin nila, kahit isang damakmak, hindi talaga sila tumataba. Ako, aminado ko, pag napalakas ng konti yung kain ko, talagang I put on weight. Kaya nga sobrang diet. Nag-apple cider vinegar na nga ako every morning para mawala ang ang mabaho nga.
what can I do? Pero in fairness, nawala yung bilbil ni Mita doon. Tapos lagi ako lumalabas. Pero nawala yung bilbil ni Mita, nalumig din siya. Pupunta na ako sa kabilang baho kasi nalagyan na ako ng bigal din dito. Diyos. Yun. Anong tawag yung blood mo? Yung alin be? Yung tingin mo? This one? Yeah. Samsung. Anong Samsung? Samsung. Anong Samsung? Ayan, it's so sunny What here in What do you mean Samsung? Yung Samsung. Auckland. Yung type na pong Note 8. So sunny here. Look at the houses. Look at the place. It's so sunny. But it's a bit windy. Pero may sun. Kaya kayo, mga Mars, kailangan every time you go out, you have make it sure that you have to make sure that you put sunblock. Kahit anong mangyari, kailangan naka-sunblock. Kasi you'll never know. Ako naka-sunblock nga ako bago tayo lumabas. Kasi importante kung hindi, magkakaroon kayo ng mga pag-uwi sa bahay. Mamaya meron na kayo milasma. Tsaka yun. Huwag ka muna ako patakbuhin. We're not late naman. Yun. So, malapit na kami sa school. Hindi na kami sa school zone. And then, yun nga. Tips lang mga Mars. Para huwag masyadong maging bloat. Okay lang naman kumain ng marami every breakfast. Pero in the evening, hindi. Mamita. Pwede. Nandiyan din sa iPad ko. Ha? Hahanapin natin. Kailangan moderately lang ang kain. Tamo yun. Oh, nana yun. Pero, Baka sa Philippines lang yun, ha? Baka sa Philippines lang yung vlog. Hindi. Basta. Hindi ka palit. Yes. Philippines naman yung iPad ko. And we're gonna make tawid again. And then another one. Another one more. And then, school na ni Kia. Ayun. I'll drop it here. Ayun. Dito. Aakyat na si Kia. Cash. Oh, mag-vlog bye na. I ka. love you. Bye. Tas Ingat ka, ha? Bye. Mag-have fun Bye-bye ka. Habang vlogging bal, naglalakad ka doon. Kanina nga. Nahihirapan na siya mag-Tagalog. Sa, English mo na. since we were in the house, nagbablog ko na. Nice. Yan.